be up to 90 days. Galing mag-English. Ba mga murang kainan dito sa Japan? Week 19, Chapter 7, Page 1. Kauna-unahang araw ng July. Kulot na yung buhok ko pero guys, naligo ako tapos tinirentas ko yan. Pumunta ako sa ospital kanina para dalawin yung friend ko. And yun, ngayon 8:56 pa lang ata. Tapos inaantok na ako kasi kagabi nakatulog ako super late na 3:30. Nakakainis yung hindi ako nakakatulog. Meron ba ditong mga gamot pampatulog? Pampaantok, ganyan. Gusto ko ma-feel yung parang super kapagod, super kaantok kapag kauras na matutulog. Japanese lesson time. Here's the first lesson. Kola futatsu onegaishimasu. Thanks for watching. Bye. Hello guys! Kumusta naman ang inyong Wednesday morning? Pagod ako. Ngayon ay Independence Day ng Amerika, kaya naka-American flag shirt ako. Susunduin ko si Mama kasi si Papa nag-half day. Masama kasi yung pakiramdam niya. Nag-OT ako ngayon pero 1.5 lang. 6:30 ngayon para sakto pagdating ko doon, uwian na din sila Mama. So, ganito na lang ba talaga yung pag-vlog ko laging sa loob ng kotse? Naisip ko kasi, dapat mag-vlog ako kahapon. Ewan ko kung nakalimutan ko, siguro kasi napag-usapan namin si Papa. Sumama kasi yung pakiramdam ni Papa kahapon. Ilang araw na siyang yung parang lalamig, tapos parang inuubo. Wala namang siyang sipon, wala din siyang lagnat. Kahapon hindi na niya nakayanan. Hindi kasi si Papa masyado nag-o-open kung may masama siyang nararamdaman. Kaya pumasok siya ng pumasok, hindi namin alam. Naririnig namin na umuubo pero di ko naman akalain na yung parang tipong kailangan hindi pumasok sa trabaho. Pero yun, hindi naman niya pinilit kahapon nung feeling niya hindi niya kaya kasi nanginginig yung kahapon umuwi. Naghanap kami ng gamot. Doon kami pumunta sa merong pharmacist para makatanong siya. And tinanong niya talaga, sinabi niya yung para sa nanginginig, nilalamig, inuubo, tapos ayun, nakahanap kami ng perfect na gamot. Then ngayon okay na yung pakiramdam ni Papa. Akala ko nga lalagnatin si Papa pero hindi naman. So ayun, pinapakinggan ko ngayon yung mga nirecord kong Aladdin songs. Listen, Prince Ali, and A Whole New World ni Zayn. At saka nung, ewan ko kung sino yung girl, nakalimutan ko. Tapos ano pa nga ba? Yan lang ba? Yun lang ata yung yung Aladdin songs. Tapos nirecord ko rin yung Señorita. Gusto ko yun ngayon. Work 19, Chapter 7, Page 6. Andito ako, hinihintay ko si Sam. Pero, sabi ko kasi sa kanya, 1:15 pa lang ngayon. Pupunta kasi ako ngayon sa supermarket. Bibilihan ko siya ng mga tinatinapay. Yan, papunta na ako sa supermarket. Ito yung park na malapit sa Yokota Air Base. Hindi naman pala as in, malapit sa Yokota Air Base. Malapit sa istasyon. Higashifusa, ito yung pinakamalapit na istasyon papunta sa Yokota Air Base. Nasa kabila kasi ang supermarket. Dito tayo sa tinatinapay. Gusto ni Sam yung may mga yung ganito, yung parang margarine, mabutter-butter. O parang masarap din naman eh. Ano pa kaya? Choosy kasi si Sam. Sobra, hindi ko alam hanggang ngayon kung ano yung mga trip niya. Sinundo ako ni Sam dun sa supermarket. Nagkotse kami papunta dito sa kotse ko. Sabi ko kasi kailangan kunin yung bag. Manonood kami ngayon ng Pets at Spider-Man. Ano? Pugi-pugi. Here you go. Tapos na kami manood ng Pets. Andito kami sa parang department store nila. And look at this! Ang galing sunglasses with a soundtrack. Yung kapag ka sinuot mo siya, may maririnig ka mga kanta-kanta. Galing siya dito sa ilalim. Kano kaya ito, no? Siguro mahal to. Andito na kami sa kwarto ni Sam. And look! Ganito pala kalaki to. Tada! Hey, hi, babe. Hi. How do you feel? I'm happy. My skin color is different. Yeah. I'm really white right here and red right there. What, did you take this picture for this? Yeah.
Oh, so you knew? Yeah, and I wasn't happy about it. Oh, I'm so proud of you. Thank you. Eto na naman tayo. You remember how scared you were the first time I Yeah. was gonna do this? I'm used to it now. You're a veteran. Sanay? Ayan, wala na ba? Kayo, ano bang ginagawa ninyo sa mga buhok sa ilong? Ako dati gupit-gupit, pero sa Sam meron kasing ganyan. Just getting the hairs out. Really? Well, Yuck, wait! Could you at least use the other I side? need the other side for this. Oras na para ayusin naman yung sa visa ko. Hi! Papunta naman kami ngayon sa Sushi Go Round. Ayun, kanina yung inaayos niyang visa. Naayos na. Ang bilis lang. Siguro, how many hours was that? The visa? I think it was just an hour, right? Until we got the confirmation. Yeah. It was less than an hour. Less than an hour. Yeah. Ang bilis. And it was for 90 days, right? No, it's For 2 it's years. for 2 years, but each visit to America can be up to 90 days. Galing mag-English. And it was also $96. $96. Mahal. Nasa 5,000 pesos ka nun. Kasi ano yung $96, kung sa yen, nasa 10,400. 400. Yeah, which is what you owe me. So, yun, kinuha namin yun kasi may pupuntahan kaming lugar na akala ko hindi ko na kailangan nun eh, pero kailangan pala. So, buti na check namin bago ako umalis. Tapos, tinanong ko din yung friend ko na yung asawa niya Japanese citizen. Tapos, nagpupunta din sa lugar na yun. So, ayun, buti okay na lang. At least okay na, naayos na. And, ilang ano na lang, how many? Less than 2 months. Dito na tayo sa Sushi Rose. Yung mga ganito, mura lang naman. Depende syempre sa pipiliin. Pero marami ditong mura na mga 100 yen lang. So, di ba mga murang kainan dito sa Japan? May English din na ang mga yan. Kaya kahit halimbawa hindi kayo marunong magbasa, pwede. Tapos, pipindutin nyo lang. Tapos nakasulat dito yung order. And yan. Tapos dito may mga sauce. Soy sauce ata to. Ito pareho. Kasi syempre kung halimbawa dalawa kayong kakain, parang hindi kayo share. And ito, ano ba to? Parang matamis na sauce. Yan, darating na daw. This? Yep. Yes. Babe. And ito ata ang alam ko. Ito mainit na tubig. Tapos ito yung tsaa. Kung gusto mag-tea. Kasi yung andun, yung tubig lang mismo. Yung malamig na tubig. Tapos ito, ano ba to? Hindi ko alam eh. Gulay-gulay. At ito naman yung mga chopstick. Then meron din ditong menu. Yan. Yan. Pero kami dito na lagi sa screen. Good? Tingnan natin dito yung mga, merong mga ganyan. Ito yung mga isda, diba? Yan yung mga common. Hindi ako kumakain ng ganyan. Ayan, ang mga gusto ko, shrimp. Okay pa ako sa shrimp. Actually, ako konti lang yung kinakain ko dito kasi hindi talaga ako kumakain ng raw na isda. Kaya, ayun, shrimp. Tapos meron din ditong ano eh. Where is it? Beef shabu-shabu sushi ball. Ayan, may itlog din. Tapos, eto, kalbi. Yan, order. Meron ding desserts. What's that? Uy. Ano to? Panda cookies. Choco mint ice cake. Yan, mga ice cream. May cakes. Eto gusto ko. Yan, mochi. Tapos, meron din silang mga chicken, tapos fries. Parang ayun na atang in-order natin. Tingnan natin. Yes, the items you have ordered will soon arrive. Ito, 3? Oh, no, just 2. This is green. Someone else, yeah. Ayan, kasi ayan, itim. Tapos titignan mo yung number ng table mo. Kung itim yan, sa'yo din yan. Diba, iba-iba yung kulay niya? This is mine. Mochi! Sneaky.
Sa taas, yun sa puting box, ayan, merong wet tissue. Pwede ka rin naman kumuha ng mga plato dyan. Tapos siguro bawat plato, iba yung presyo. Like yung ganitong kulay, ayan, yung mga ganyan, yan yung mga 100 yen. Yung mga ganito na may ganyang nakasulat, yan yung mga order. Tapos may mga tumatakbo-takbo din, mga sauce. Siguro, yan, iba din yan. I had a bunch of the tuna rolls and a few of the shrimp tempura. Those fries look really good. You didn't get fries? I usually get fries, I didn't this time. I don't know. I thought maybe that's what makes me so full. Cause I feel like when I come here, I don't eat that much. But I still feel really full every single time I leave. I feel full right now. You only ate like 3 plates? Right? 3.5. 3.5. Yeah. I keep ordering 2 sets of tuna rolls, which is 8 total. Yeah. So that might be why. Yeah, I know. Like 25 yen each. It's really nice. So, I'll have to look at the menu again and see if there's anything else I should get. Honestly, the shrimp tempura is super good. Super good. And that might be the best thing here. Yeah. And the chocolate cake. I'm still getting that. This is my favorite dessert, the mochi. It's like, there's no point in me coming here. Like, I can't leave until I eat the chocolate cake. That's the best. Pagtapos na, dito na ako sa bahay. Linis na ako kay Tiki-Tiki. Pero before that, hindi pa kasi ako nakapag-OOTD video. Mag-video muna ako. Hindi naman sobrang lakas ng ulan, so magpapaulan ako. Konti lang naman, saglit lang. Actually, hindi na umuulan. Eto, lilinisan ko na si Tiki-Tiki. Kaso hindi ko na mabivideohan ha. Total ilang beses ko naman nang navideohan yun. Ayan, tapos na ako. Hindi ko masyadong nalinisan ng karir na karir. Kaya, ayan, hindi naman sobrang linaw yung tubig. Pero umuulan naman kasi tapos madilim na. Kaya hindi ko na talaga siya masyado nakikita. Kaya for now, okay na siyang ganyan lang. Naiinis na siguro yung ilaw sa akin. Daan kasi ako ng daan. Kapag may taong dumadaan, umiilaw yan. Ang iwas sa magamang nanakaw. Yay! Andito na ako sa kwarto. So, bago ko i-close ang vlog na ito, ay ipapakita ko muna sa inyo ang ilang items na binili ko sa Daiso. Pumunta ako sa Daiso kanina pero hindi na ako nag-vlog kasi umuulan kasi. Madali ako kanina. Okay, aaminin ko na masakit kasi yung tiyan ko kanina. Parang gusto ko nang madiliin. Gusto ko nang umuwi. Okay, so first, ito, pang scrub sa katawan. Maganda to. Itong nakasulat na Akasuri. Sobrang, sobrang nipis niya. Tapos, actually, medyo masakit siya kapag diniinan mo. Pero, madali siya talagang makatanggal ng libag. Si Ate Marie yung nagturo sa akin ito. Pero, dati mas light pink. Ngayon, mas, na siya, mas vivid na siya na pink. Kaya, yun, mas gusto ko. And, ilang months ko na din yung gamit. Kaya, sa wakas mapapalitan ko na. Then, battery, yung maliliit. Tapos, blotting paper. Yung kinuha ko yung pinaka, madami, 300 na sheets. Merong isang 250, mas malaki siya actually na sheets. Pero, ito kasi, wala, gusto ko lang i-try. And last, ito, bumili ako ng eyebrow powder. Honestly, hindi ako masyadong gumagamit ng mga makeup ng 100 yen shop. Hindi dahil super arte ko. Pero, na-trauma kasi ako. Dati, bumili ako ng parang lip palette. May mga lippy, ganyan. Nung in-apply ko siya, parang may mga lumabas na parang butlig-butlig sa lips ko. Pero nung time na yun, hindi ko alam na dahil yun sa binili ko. Siyempre, wala akong duda when it comes to Daiso products kasi siyempre, dito sa Japan ginawa, parang gano'n. Hindi ko na-check kung made in China siya or what. Pero basta, sobrang tiwala lang ako nun. Ala, made in China to. Tignan ko lang din. Ngayon lang ulit ako bumili ng mga pang makeup na galing sa Daiso. Sana okay. Okay guys, so ayan, hanggang dito na lang ang vlog na ito. At eto na ang Japanese lesson time. Sa ating Japanese lesson time, ituturo ko sa inyo yung ilang words na nabanggit sa vlog na to. Yung blotting paper in Japanese, abura torigami. Abura torigami. Yung abura
it means oil. Ganun din, yung mantika na ginagamit sa pagluluto, abura din yung tawag. Torigami, para siyang parang one word siya, pero dalawa yung meaning. Yung tori dito, parang yung ibig niyang sabihin, kukunin. Then, yung kami dito, it means paper. Pero, yung kukunin, hindi siya talaga tori lang. Bale, toru. Parang ganun. Pero kapag ka isasama siya sa certain word, ayan, ganyan yung paggamit sa kanya. So, Japanese, complicated, no? So, dahil kanina inayos ni Sam yung visa ko, yung visa in Japanese, visa pa rin. Ang shades, kasi doon sa pagpunta ko sa store na yung may pa-sounds na shades. Ang cool nun, no? So, ang shades in Japanese ay sunglass. Yun, sunglass. Iba lang yung pag-pronounce nila. Sunglass. Yung sushi go round naman, guys, yung pareho sa pinuntahan namin na yung may umiikot-ikot na sushi. Ang tawag doon, kaiten sushi. Kaiten sushi. Ang kaiten, it means umiikot. Okay guys, so maraming salamat sa panunood. Sa next video ulit. Bye!